Moisturizing and nourishing, rich in vitamin E, improves skin tone, youthful appearance. 2 tablespoons of milk and sliced lemon. Milk contains lactic acid which can help gently exfoliate to your skin. Revealing, brighter, smoother. Napakaganda para sa ating mga balat, tumutulong magbigay smooth at napakakinis. Ang lemon, mayaman ito sa vitamin C na kailangan natin, lalo nagbibigay pusyaw at bitamina na rin na siyang nagbibigay puti sa balat. 1 teaspoon po ng almond oil. Sa pinakamaganda gamitin pagdating sa balat natin, naglalak ito ng moisture, tumutulong iwasan ang pagka-dryness. Napakaganda gamitin day or night. Heto na nga po sa ating ginawa, magandang pang toner, pang body, kahit bago tayo maligo, gamitin ibabad. Heto'y napakasimple na nagbibigay flawless, moisturizing at napaka-smooth sa kutis. Mamit lamang ng bulak, ilinis bandang leeg, likod ng tenga, kahit batok, kahit pa mga singit, kilikili, saan parte ng katawan, pwede po. Nagbibigay whitening at tumutulong mag-lock ng moisture, maiiwasan ang ayaw natin na dry skin. Thanks for watching, guys!